maganda siya. Bisaya naman. Bisaya people will never say Instead, we say this. Kupal! Ba't ibang pulo ng Pilipinas? Tandahan! Maintindihan ko din to. Kamusta yung mga kalsa? Ako nga pala si Paolo. At ngayon, lalo rin natin yung sulot o sukot. Bigyan mo ako score dyan, Pao. Bisaya. Ay mo ba ibig sabihin? Ano ibig sabihin na halay sa Bisaya? Parang even bend lang. Sulot, 5 size na isa kang Bisaya. Bakit nga ba may gano'n, no? Bigyan mo ako isang sign, dali. Comment nyo. So, sulot naman dahil Sam. Wala kayo dyan sa ukain ako. Papangit nyo. Binibidyo yung pagkain sa mga. Alam nila nagbibideo sila eh. Ano muna konteksto? Squatter ka ba? Squatter ka. Sakpan yung mga squad. Pangit. Ano mo nakakatawa? Pangit niya. Kaya nga, maganda siya. Bisaya naman. Denim jacket. Pero sa denim jacket. Hindi, mga Bisaya ka ba? Chance na magagalit. Sukot! Unsay na Bisaya, te. Naiintindihan ko yung mga biroan ng Tagalog tsaka Bisayawa. Pero yung gagawin mo talaga in public. Uy, nag-sorry na siya. Hey guys, ito yung regarding to dun sa nag-viral na video na nakapag-insult ako ng someone tapos nagamit ko yung Bisaya word which is wrong. And ina-admit ko, mali ako doon, mali yung term na sinabi ko or mali yung word na sinabi ko na na-generalize ko yung mga Bisaya. And sorry doon sa mga Bisaya na tao dyan. I'm very sorry guys. Mabuti nang mali po talaga yung nagamit. Okay, buti pinalala mo tao sila. Bilang isang Tagalog, hindi ako nakikikampi sa kanya. Lahat pinagtitrip ako dito. And doon sa mga bumusto sa amin sa McDo, hindi kami nagsusorry sa inyo, okay? Ang bastos nyo pa rin. So, video to para dun sa mga Bisaya na mali yun. Na-admit ko, mali yun. Mali po yung word ko, mali po yung term ko. And ayun. Thank you po. Sukot din yung, dito kami sukot na ako, babawiin ko eh. Sukot pa rin. Kaya nga, maganda siya. Bisaya naman. Pangit. Yeah. No comment. Yari tayo dyan kay Papa Diggs. Hey. Ngilnig. Pabibigyan ko yung ngilnig ngayon para sa sukot. Paulo, na ibang panahon, nasabi ko naman sa inyo dati pa na maganda mag-invest pag bata ka pa dahil lalaki to habang tumatagal. Kaya gusto ko pasalamat sa ating ninong ngayon. Ito ang expert option. Ito ay isang trading platform. Di pa ako una naniwala hindi ka pwede kumita sa expert option kasi diba trading, kailangan alam mo yung ginagawa mo para maintindihan mo yung mga trends ng mga stocks at investments mo. Pero dito napakasimple lang yan dito tulad ng ibang plataforma. Pwede ka muna mag-try na isang demo account para maging risk-free yung mga transactions. Kung meron kang basic knowledge na in trading and investing, dito mo na pwedeng masubukan. Meron pa sila mga qualitative at quantitative na mga tutorials na pwede mong aralin para sure ka na merong kita lagi ang mga investments mo. At pag naging confident ka na tulad ng panliligaw mo, pwede mo na subukan talaga magpasok ng pera dito at subukan kumita. Dito simple lang, pag tumaas na yung deal, sundan mo lang. At pag kumita na, tumaas na yung kanyang value, i-withdraw nyo na agad. Diba? Tumaas na. Gusto mo, at pag tumaas na, ayan, ulit mo to gawin. Siyempre, hindi naman ito easy money. Kailangan mo pa rin pagtsagaan, alamin paano mga trends. Magkakaroon ka ng libreng replenishment sa iyong account. 10 lang to, kaya i-click nyo na agad. So, unang oras sa lumabas tong ad na to, pwede agad dumoble ang laman ng iyong account. Gamitin nyo na yung link sa description. Kaya maraming salamat, Ninong. Kaya nga, maganda siya. Bisaya naman. Denim jacket. Tigbason, takaron. Dapat tinatranslate nyo sa akin ano ba? Okay na yun, basta yun. Comment nyo na lang. Tulungan nyo ako. Wala akong maintindihan. Tara lahat malait natin ng sabay-sabay.
Huwag kayong gagamit ng magbibisyo. Memes, yosi, inom, bawal. Ah! Damn! Gilnig! Ayaw ka na. Ayaw na sa gilnig. Ayaw na. Sunod. Mayon, Lolo, Tagalog. Eastern, no? Eastern Mindanao represent. Got? Hindi yan ngilnig, inggit ka lang. Sunod yan. Ang piyesang ito ay para sa mga batang ina. Nagkasala naman sila. Okay? Nagpabuntis ng maaga. Sinira ang plano ng kanilang ama't ina na sana sila na ang pag-asa ng kanilang pamilya. Na sana sila na ang tulay para guminhawa ang kanilang buhay. Pero sapat na ba? Sapat na ba para husgahan sila? Pandirian at kutyain ng sobra? Sino ka ba? Sino ka nga ba? Layo na pinaglalaban nila. Ang ngilnig doon yung pangyayari, hindi ikaw. Kung dadamdamin mo yun, kasalanan mo rin naman yun eh. Wala na ba accountability sa Pilipinas? Sa kahit anong larangan? Gilnig, kayong dalawang gilnig yan. Nagkambal sila. Ano ba? Ba't kailangan talaga ito yung pele? Average Tagalog rapper. Abandon na po ko 5 games. Yawa na eh. Maghali na lang kasi tayo mga Tagalog at Bisaya. Magpahalan. Sulot. Tigbason, takarod. Tagarod. Tagarod. Leche. Basta alam ko lang, gihubog matika. Yun lang importante. Galing kay Katsumi Bisaya. Yung pinaka-paborito kong Bisayawa eh. Galit sa sarili. Parang ako, Tagalog. Nagigabral. Naintindihan ko lang iyot. Masaya na ako. Ito may reference sa mga buto-buto. Nalala ko yun. Sulot na lang dahil mas may effort na tayo mag-edit. Galing kay Niltheimer. Ay, ano ibig sabihin ng bayag? Ano ibig sabihin yan? Bayag. Bayag. Ay, Bisaya ba to? Ay, piste kang yawa ka, bastusan yung pistiha ka, ay bagagnang. Naninani pa ka sa akong stream da. Wala kang kwenta! Hi! Cute. Ano ba ang cute in Bisaya? Mabuhay yung mga yawa tubers. Sunod. Aaron! Michael Magic! Sumipak ng halaman tiniyak, maayos kalooban kasi Ano ba yan? baka Pang-sad maiyak. song ba yan? Matangkalya Wala lumagari ba sa tayo lyrics kalsada nito? ng hulo, lumaki Hindi na ko maintindihan kaya kayo magsabi. Sulot! Galing kay Simply George Miller. Minute of watching French Canoe Vloggers one of its video delay. Laugh track. Yes! Lahat ng templated. Lahat. Sana may laugh track din ng Bisaya. Ilnig. Galing kay Muhammad. Lubot ako! Lubot ako! Lubot ako, balihog! Lubot ako, balihog! Lubot ako! Lubot ako, balihog! Hey! Lubot ako! Lubot ako! Very good. Dito ay mga bugo. Panirado, good mo. Abandon na po ko 5 games. Yawa man na eh. Lako Sulot. yun yung Bisaya people will never say, mahal na mahal kita. Instead, we say this. Ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapas sa malapukon kong dughan. Ug ikaw ang tingting nga nagabagting sa akong kasing-kasing. Ug saksi ang mga unggoy nga naglangoy-langoy kilid sa hagunoy sa akong gugmang ikaw ra ang giila. Bilang isang Tagalog, hindi ko alam kung kinukulam ako o hindi. Pero gusto ko nga yung ano niya eh, malambot yung kanyang labas. So, pero maraming salamat. Diba? Pwede naman tayo magkaintindihan ng Tagalog at Bisayawa. Bisaya naman. Pangit. Sulot. akong kuhaon ang pagkatahong sa imong pagkababay. Dito ba galing yun? Inaalala ko yung ano, yung sa pusa. Oh my God, dito pala galing. Ang na pagkababay. Sabi ko Kiningangay sa ka nimo. radyo eh. Pagkatahong sa imong pagkababay. Ayaw ko! Ha? Di naman. Ayaw ko! Ayaw ka na. Ayaw cool ka na. Paulul, ayaw cool, Paulul. Ilnig. Tawa, natakot tayo sa kanila. Tara, ang boto niya mo. Bakit may nakikisali? Tagalog, Bisaya lang. Ay, marami na nagsasabi, kami naman, Pao, kami naman. Kung gusto yung iba't ibang mga lugar naman. Okay lang yan, basta magpadala lang kayo sa Reddit natin. Para yun.
Paisali din natin dito. Alam ko pwede din sa mga Ilonggo. Gamyan unta na ko aning kuan ba screen sa presentation. Yung may nagtatranslate, di ba? Sa man itab na ko, itab. Anong tawag? Dili ko sure ana sir. So layo dog out kwan sir. Function Kupal! Bida! F4. Oh my. No, F4. hindi. Kasara yan. 1, 2, 3, tapos wag ko mag F4. Shit. Before sa F4 sir, Ngilnig! Ngayon ituplok palang ang ngilnig out. na to. Art, ganon. Oo. Oh my. Sige, unsa resulta ini? May giingon nila sir. B, Art 4. Sasara kayo. Bibitaw ng mahinahon ako pa'y Alam ko maraming ngilnig na mga boomer, matatanda di ba? Pero iba doon hindi naman kailangan pagtripan ng ganito. Lalo na sa nagtuturo siya eh. Magtulungan naman tayo. Nice edit. Wow. A few moments later. Lalo! Madungog ko, class, madungog. Wawa naman. Yes sir, madungod na. Yes, sir. Nawala yung ko ganiha, class, na out. Wala. Pag-press na ko sa Alt F4. Basin sa internet na siya sir. So weird. God. Buang ka! Bisaya ka buang! Ngilnig yun. 5 ngilnig. Lagay mo lahat doon. No, galing kay Jason. Pasaya mo na ako ulit. Salamat, Jason. Ay, napado ko kami. Jason. Puro ka na si Pacquiao. Mainit na ba sa inyo yan? Mahihirang nila lahat. Ayaw. Kilala nga sila. Sarap kumain dyan. Pati mga pampakan. Sarap. Ay, sili. Yes! Ang dami nakikisali! Typical neighbor. Bakit ano meron? Ano yung mga zombie? Ano meron sa aklan? Yep. Naghahanap mga foreigner nang iuwi. Sino makaka... Ano may mga lungkukulam? Pakulong. Chicken na sa resman. Kagalit. Salamat. Okay, sulot. Yun, sa wakas! Sino to? Bisaya Classroom. Turuan mo ako mag-Bisaya ngayon na. Bisaya Classroom. Pumunta gusto ko sa classroom niya, teacher. Ako yung handa na. Good morning. Maayong Buntag. Yeah, pwede. Maayong Marami sa means good. Luzon, maayong buntis. And Guten what will Tag. be your reply? You will just add pud at the end. May nagugutom din ako eh. Maayong buntag pud. May Number pagkain ba 2. kayo dyan? Gusto ko Good. po. Gusto ko. Maayong udto. Ano yan? Parang Maayong typo. udto. NG is the connector. Maayong udto. Nagko-connector na rin sa utak ko to. Magiging Your isa lang ako ganun na reply, Bisaya. just add O di magunitan pa na ako. Oh. salamat means thanks. Daghang tanga Thank dito you. sa Pilipinas. G is Natututo just na the ako. connector. So when you really Kapag translate kukonik-konik ko the na ang hands ibang pulo ng Pilipinas, dahan-dahan. Maintindihan ko din to. Ito ang gusto ko Sorry. matutunan. Good news, right? Sorry. In Bisaya, it's still sorry. Ko. Oh, alam ko yan. Pasaylo Narinig, nakita ko na yan. Ko. Pasaylo ako, It mga means Bisaya. forgive me. Na nasaktan Meaning sa to be Tagalog forgiven. kanina. For forgive. Number 4. Please. In Bisaya, it's palihog. Palihog. Gusto ko rin ng palihog. Ha? Palihog. Tulot dahil sa kaalaman bigay ni teacher. Pasaylo ko ma! Game pala. Hindi. Gilnig. Ano ba? Bawal mang away ng Bisaya sa channel na to. Yung umorder ka sa Shopee, tapos ako yung dumating sa bahay mo. Yung mga panahon na hindi ako masaya bilang isang Tagalog. O Pilipino in general. Gilnig. Ano ba? Meron kaya.
Okay. Okay, sulot dahil naayos nung edit. May stop Asian hate copyright ka sa mga Bisaya. Ingud-ngud ko kayo sa pud-pud leche. Sunod, panguli na to. Cool konyo boy. Bro, mag-FF ka na lang kung nag-away kayo ng GF mo, pare. Like, your problem isn't our problem. Pare, di nakakakuli ang boses mo, pare, mga kang gago. Hindi ako nagpapakul, gago. Tangin na sabot ka lang. Wala akong paki sa bang oras. Sa oras ang iba, basically. Pangin mo, pare, ba't ganyan ba normal voice mo? Nagpapakapilit ka ng ganyang boses. Bobo ka ba? Paano ko ayusin? Sige, paano ko ayusin? Oh. O, suntukan tayo, Paano pare. mababa sa level mo? Go, go. Paano mababa sa level mo? Bilis. Oh. Suntukan tayo, pare. Tagasang ka, pare. Oh, so nangahamon ka ng away sa Valorant? Supot ka pali. Put, pare. Sayang na nga sa oras, sayang pa sa utak, puta. Puta! Pare, takot ka lang, pare. Oh, anong takot? Supot ka lang. Mo, pare. Answer sila pareho. Kaya kinawalay ng girlfriend mo, subot ki. Smokes down. Huwag kayo mag-away, magkakampi tayo. Tama. Pero yan ang dapat sinasabi sa mga Bisaya at Tagalog. O na nag-i-interconnect lahat. Palihog like naman ng video. Tapos na. Maraming salamat. Daghan salamat sa lahat ng mga Bisaya dyan. Sana palihog like ng video. Paul Tagalog na mamahal. Matututunan ko din lahat ng lingwahe. Tapos mamumura ko kayo lahat sa iba't ibang dialekto. Yun ang pangarap ko. Tayo na